Ganda na ng bahay ni Tricia. Ilang kimbot na lang tapos na. Magkimbot kaya ko Sige nga. Sige nga. Isang kimbot. Isang kimbot para tapos na. Kuya, nanaginip na daw yan. Oo. Abot sa bahay. Oh, ano sabi? Ano napanaginipan mo? Naginip daw siya. Hindi ko yan natapos. Hindi natapos? Tapos, Oh? tapos yung nasa mindset ko, kako, dapat matapos gano'n. Tapos, wala, parang nagano ko na. Nawori Pero ka? hindi naman ako niniwala na totoo yung sa panaginip. Ayaw, kasi panaginip yun eh. Maniwala ka pag lang din ako sa mga nangyayari. Kaya ganun yung panaginip. tiwala lang, tapos yan. Magtiwala ka lang sa mga... Ha? Oo. Tiwala ka lang sa mga taong ano, magandang kalooban. Tapos yan. Wala namang iniiwan na ano, pabahay na di tapos. Naginip daw si Tricia. Hindi natapos yung bahay niya. Parang Gison, good morning, good morning, good morning. Good morning to all viewers, good morning to all sponsors. Ayan po, nag-ayos ako ng mga gamit. At pasok muna ako dun sa Pubay Project. Try ko dun kung may maibulag ako. At yung gagawin ko dito, ipagpaliban ko na muna. Kasi magkakatok na. Kailangan ko makahabol ng revenue. Ngayon lang naman ako papasok. Kasi bukas ay punta ko ng ano, punta ko ng Laguna. Jacket tayo. Malalaman mo kung bakit siya pupunta ng Laguna. May ano yun mo yung ano? Yung wala ng face mask dyan na nakaligpit. Ang trabaho. Baka ito yung Tingnan mo muna. At abangan nyo na lang kung bakit. Malalaman natin yan ngayon sa pagpasok ko. O kaya bukas. Basta ano, sakay ako bukas papuntang Laguna na umaga. Kailangan natin na ano, nabunot. Tingnan mo kung ano na. Kasi anong oras na. Hinatid ko muna si baby sa school. Ayun ako. Huwag naman sana umulan. grabe nilang Siguro ganitong oras ako sasakay. Ito yun, ha? alam. Hindi mo alam. Hawak-hawak mo, hindi mo alam. Kasi hindi ko talaga siya nasampay. Napatong ko lang siya dun sa may ano. Darinaya mo naman yun. Ano daw yun? At ginabi si Tilo. Pagpunta nito kahapon. Sila po guys, totoo mag-shota. Yan rin. Grabe yung kwento ni Tilo. Tuwan-tuwa na naman si Tilo. Grabe yung kwento niya sa akin. Hindi kasi siya magkwento. So maganda yun. Ano, para Na ilalabas na yung sa loobin niya. Mahirap yung wala kang mapagkwentuhan ng pagsabihan. Siyempre, for the respeto nila sa Biruin mo, makikinig lang kami. sa daming taong pagkikwentuhan niya, nakakilala niya.
Ako pa yung hinahanap niya, di ba? Gusto na makag-uwi sa gabi niya. Hindi pa kasi nakaluto eh. Kung nakaluto na lang sana, di ka na yung kumain. At ito bibigay ko na kayo sa kanya. Yung ganyan ko na. Yung ganyan ko. So, tingnan mo nga, nandun na ata sa ano. May ganyan akong pina-order sa'yo eh. Kasabay nito. Andun nga, sa ano. Ano yun sila, yung ano, medyas. Ito ba? Hindi ako nagme-medyas. Kasi magjasimento na mamati yung pa ako. Eh, may yung diploma ko pala. Chat mo na si ma'am. Asikasuhin natin yun. Bag ko. Ayan po, sana panoorin niyo yung vlog kung ano man yung magiging vlog ko ngayong araw. Ayan. Gamitin ko siguro yung helmet na bigay ni Kuya Beef Vlog. Ay, Kuya Beef Vlog. Binsworth, Kuya Binsworth. Gamitin ko. Yung kay Kuya Binsworth. Na ano? Helmet. Nampaalis na ako. Nilaban namin kayo hapon. Okay. Ako. Yan. Let's go na. Late na tayo. Sana mayroong vlog. Sana may ma-vlog tayo ngayon. At sana po panoorin nyo. At pasupport po ng vlog. Baka sakali. Dahil po sa panonood nyo na ano, ng vlog ko, ay mayroon ako na ano, mayroon akong maipon para sa pangbili ng mga gamot. Kasi tapos na yung operasyon niya ng asawa ko, ay kailangan ko ng ano, mga pambili ng gamot. Yun lang, kahit panonood lang ng mga vlog, malaking tulong na po yun. Sana hindi umulan, mainit na. Sana. At on the way na tayo. Papunta tayo doon kay Tricia. Maganda yung panahon. Hindi siya makulimlim. Yan. Parang walang ulan na nagbabadya. At tingnan natin yung ating vlog na biyahe na nakamotor. Kung maugong ba o ano. Sana wag namang bumagyo ng malakas kasi may mga low pressure na naman na paparating o papasok sa ating bansa. Sana hindi naman malakas kasi nung nakaraang mga taon, ganitong buwan, baha na dito sa ano, di na ito nadadaanan yung Bacolod. Yung Christine. Maabot dito yung tubig. Saka dito sa amin, sa Bicol, yan din yung pag-asa nila para makapagtanim yung bagyo. Kasi kung walang bagyo, walang ulan. Pero kung may bagyo, may ulan, makakapagtanim yung mga magsasaka dito na ano, mga nagtatanim ng palay. Kasi
Kasi wala naman dito sa amin ano, irrigation. May niya naman pero yung iba namamahalan sila siyempre sa ano, kung magkano yung bigayan, yung ilang sako ba yung bayad, tsaka yung ano, diesel. Kaya mas maganda kung may ulan. Okay lang sana kung halimbawa may bagyo pero ulan lang, huwag nang sabayan ng hangin kasi kawawa naman yung mga ating kababayan na pag na bagyo ay mawawalan ng bahay, tirahan. Hirap na nga ng buhay ngayon, babagyuin pa. Tulad na to, itong palayan na to, kung sakali halimbawa kung diswertehin yan, pero naka-insured yan. Kasi may tinanong ako dati, may nakukuha daw sila sa ano, kung naka-insured, pero mas maganda pa rin pag naka-ani kasi mas tumubo yung gastos. Pero pag naka-insured daw, halos kalahati lang, pero at least nakakabalik. Mga nagtatanim pa rin walang pati oh. Ito oh, naku, nag-ulanan na, tatanim pa lang. Ang nataas na nitong ano, pau, tawagin sa amin yan, pau. Kahoy sa tabang. Sana maka-vlog kahit isa o dalawa. Kasi bukas alis ako, punta ko ng Laguna. Hindi pa nga alam ng anak ko na alis ako bukas. Kailangan talaga kasi. Ito sinasabi ko kay Tilo, kasi dito na accident si Tilo eh. Dapat dito dahan-dahan lang. Kasi bakal to. Pa, ano na, medyo napupudpud na yung mga spec ng bakal. Tapos sasabayan pa ng gulong ng motor na pudpud na rin. Nangyari. Tulad dito, baha na yan dapat kung halimbawa umuulan na ng malakas saka dito yung mga tinatambayan, mini New Zealand. Wala nang tao. Di tulad dati. May mga pasok na eh. Mama ni Tricia. Ano? Ando sila? Morning. Bibili siguro yun ng ulam. Dito si Pula. Tilo.
Tilo nandito. Pinuno, Radyo Hill. Wala. Amo! Alright. At dito na tayo sa kanila. Yo! Yo, kape. Oh, kape. Ha? Sa bundok. Ano? Bagong baba. Bagong baba sa bundok. May mic na yan. May mic na yan. Amoy. May farm na. Ha? May farm na. May pam. Ano farm ay? Ano farm? Gapa bandid. Oh! Ano? Bandid. Regaspi farm? Yeah. Ah, Jewel. Di mauda. So, may farm na. Malapit na mag-itlog. Ay, di pa nalilisahan. At ikot muna tayo. Tingnan natin kasi halos magdalawang buwan tayong hindi nakapunta dito. Tingnan natin yung mga nabago. Dito muna tayo magsimula sa baba. At siyempre maraming salamat sa mga sponsor ni Kuya Noli kasi dahil po sa inyo nakakagawa kami ng mga pabahay project ng mga tulad dito. Nagsimula sa pabahay project na na maliit hanggang sa nagkaroon ng pabahay project na up and down. Amoy! Ako Kuya Puli pa nandiyan eh. May dumungaw ah. Tingnan natin muna dito. Shout out sa mga sponsor ni Kuya Noli. Alright, check. Mic check. Oh, may iko na. Hello. Mic check. May iko na sa loob. Nakatiles na. Na-vlog naman na siguro to lahat eh. Kasi kami may mga policy kami na kapag halimbawa gawa ni Gatcho hindi niya pa na-upload, kumbaga bigay respeto sa kasamahan. Hindi kami nagbibideo na kapag di pa na a-upload ng kasamahan namin. Alright, ganon kami, respetuhan sa bawat isa. Nakatayo sa akyat tayo taas. Alangan naman akyat sa baba, akyat sa taas. May gabay na Ganda. Umibay. Yo! Amoy! Nalingaw ang sinturon. Ha? Nalingaw ang sinturon. Nakakalimutan sinturon. CR. CR. Na-upload naman to siguro nila lahat, no? Ito na. Finish na yung mga finish-compatan namin ni Ka Joel, no? Ganda na. Pulido. May kisame na. May iko na. Clearing na lang iba dyan. Tapos pintura sa labas. Ngayon lang naman papasok. Ayun na naman ulit. Oo. Bukas wala ulit. Punta ko Laguna. Yan. Dito sa kabilang kwarto. Finish na. Oo. Finish na. Ganda na tingnan. Sa taas na lang pala yung walang tiles eh. Kung may budget pa, halimbawa, matatiles to. Ha? 0-0 na? Okay na yan. Pwede na itong tirahan eh. Ano pa oh. Kikisap yan. Hindi pa rin sila tinira yan. Liwanan pa rin. Ano eh? Ito. Ang pinto. Ayun. Oo nga pala. Papatungan pa yan. Header. Oo. Header. Yan, ito kami. At mag-base muna ako. Ang ganda. Ganda ng bahay. Bali, labas na lang pala yung pipinturahan dito. Labas. Tapos retouch.
Ay. Dito ulit tayo. Muli nating nasilayan yung bahay ni Tricia. Babae project ni Kanoli. Babae project ng Team Pahaway. Kaya maraming salamat talaga sa mga sponsor, solid na sponsor. At napaka mabuti ng puso nyo. Kasi biruin mo yan, oh. Ganda ng bahay, napakalaki. Eh, kami mga vlogger, sabihin na natin yung totoo at kami rin ay nangangarap din na magkaroon ng bahay na sarili. Bahay na sarili na masasabi mo talagang sa akin yan. Yung tulad yan. Kung mahal din yung gawa niyan, gastos. Kumbaga, hindi mo akalain na magkakaroon ka ng bahay na ganito. Makapatayo ka ng ganitong bahay, kailangan mo munang magbalat ng buto sa ibang bansa. Kung halimbawa yung trabaho mo ay hindi ka namang nasa gobyerno, nakakapagpatayo sa ganito kalaking bahay kapag sundalo ka, teacher, o ano pang matataas na mga o kaya abroad, nasa ibang bansa. Pero kung dito ka lang naman, talagang mahirap. Lupit. Dati yung nakalagay lang dyan, kawayan. Ngayon bahay na. Yan yung kawayan dati. Bahay na. Ayos. Oh, 45 days. Yan si ate. Ganda natin ng bahay mo, ah. Kuya! Po. Hindi, nung ano pa. Mag-isang linggo na po. Hindi po pala ko sa tumutor! Oo. Oh, manok ko. 45 days. Tata, nagsiminta nga ni Kat. Malinaw na? Oo. Di na tulad dati? Oo. Anong ginawa? Bungan. Dinagtungan. Ha? Ago pa? Ari. Argan? May manok. Kakilan ko raw. Tingnan natin sila. Manok pala yung kakatayin ata yan ngayon. Magkape muna ako. Kakape pa sila. Sabi mo, go with us balance. Ayan, start na tayo. May bibigay ako sa tilo. Bigyan kita ito. Ito. Pangarap ko ito. Ha? Ano? Tupad din. Ano? Pangarap mo? Tupad din pangkay. Wow. Suotin mo nga. Oh, lupit. Kumukungunay ka naman sa pangkuha. Pangarap na salamin. Natupad na. Kumukungunay ka. Bihis na tayo. Bihis. Amoy stock, pero bukuhan mo ba? Stock lang. Ganda na ng bahay mo. Nasaan? Dami na nabago. Nasaan? Kaya ko yan eh. Ganda na ng bahay. Ano ko po siya? Kunting, ikapalit sa kuha ko. Oh. Kunting kimbot na lang, Tricia. Jacket pag Tapos na. Kasi ko pati tila manipis lang. Aring tela. Jacket na. Kasi ito, hindi na sinupong ni Kuya Joey. Wow, saan? Buti walang ulan ngayon ng malakas tulad dati, no? Nung nakarang taon, ganitong ano. Kasi nung July nakatapusan, baha talaga. Oh, baha na. Mga ganitong buwan. Ako na palang butangan na. Baha na. Ha? Ako na palang butang. Tara ba ganira? Vlog ka nga. Ang ganda na ng bahay ni Tricia. Ilang kimbot na lang tapos na.
Magkembot kaya ko yun. Sige nga. Sige nga. Sige nga. Isang kimbot. Isang kimbot para tapos na. Kuya, nanaginip na daw yan. Oo. Abot sa bahay. Oh, ano sabi? Ano napanaginipan mo? Naginip daw siya. Hindi ko yan natapos. Hindi natapos? Tapos, Oh? tapos yung nasa mindset ko, kako, dapat matapos ganun. Wala, parang nagano ko na. Nawori Hindi naman ka? ako naniniwala na totoo yung sa panaginip. Ayaw, kasi panaginip yun eh. Maniwala ka Pressure lang din ako sa mga nangyayari. Kaya ganun yung panaginip. tiwala lang, tapos yan. Magtiwala ka lang sa mga... Ha? Aabot takan, bumapa. Tiwala ka lang sa mga taong ano, magandang kalooban. Tapos yan. Wala namang iniiwan na ano, pabahay na di tapos. Naginip daw si Tricia. Hindi natapos yung bahay niya. Ay, kimot na ito siya. Sige nga, isang kimbot para tapos na. Isang kimbot na lang tapos na eh. Paano? Ano? Ganun ka. Sige na, isang kimbot para tapos na. Ay, walaway. Yan, start na tayo para matapos na. Para di matuloy yung panaginip muna di natapos. Trabahuhin na natin yan para matapos na. Ayan po, hanggang dito na lang muna yung vlog. At nakabalik ulit tayo. Pero ngayon lang to. Pero bukas wala ako. At punta na ako ng Laguna. At muli, maraming salamat po sa lahat na nag-sponsor kay Kuya Noli. Mga solid sponsor. Bibigay itong pabahay na to. Kung bakit ito nagawa. Maraming salamat sa inyong lahat. At sana mas marami pang blessing din yung dumating sa inyo. Kasi marami na yung naibigay nyo dito. Yung mga pabahay project. Ano masabi mo sa mga sponsor mo? Thank you so much po sa mga sponsors po na sa aming pabahay. And sana po hindi po kayo magsawang tumulong at magbigay ng blessing sa mga katulad po namin. Thank you so much po and may God bless you a lot. At sana hindi totoo yung... Sana hindi totoo yung Ano? panaginip ko. Okay. Ayan. Bye-bye.